Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Mabuti rin. Salamat. Ang ating evangelyo po ngayong linggo, dahil malapit na po matapos ang tinatawag natin liturgical year ng simbahan, at magsisimula po ang bagong liturgical year sa first Sunday of Advent. Kaya po ang reading natin ngayon from St. Mark chapter 13 verses 24 to 32 ay hinggil sa end of the world, kung saan hindi na magliliwanag ang araw, maghuhulog ang mga bituin, didilim ang buwan, magkakaroon ng salot at mga gera at iba-ibang kalamidad. Ako, end of the world, katapusan ng mundo. Ito po ay hilig natin i-discuss. In fact, ang dami namin ibang sekta, ibang grupo, ibang manunulat na nanghuhula at nagsasabi, naku, 2012, end of the world, ay naku, ganito, matatapos ang mundo, sa petsa nito, magugunaw ang mundo. Pero ni isa sa kanila ang tumama na. At bakit? Maybe we are missing the point. Siguro po nakakalimutan natin na sinabi nito, ni mga anghel nga, ni pati ang anak ng Diyos, hindi alam the hour or the day, maliban sa Diyos alam. So, ako kang alam ng ibang grupo kung kailan. So, saan ko baka we're missing the point? Baka hindi natin nakukuha kung ano talaga ang mabuting balita at mensahe o paalaala sa atin ng Diyos hinggil sa kawakasan ng mundo. So ano po ang paalala at mga katotohanan na gusto sabihin sa atin bilang mabuting balita na yung linggo ng ating Panginoon? Simple lang po. Hindi man sa araw o paraan yung pinag-usap. Tatlong katotohanan ang gusto malaman natin ng Panginoon. Unang katotohanan ito. Bandang huli, ang Diyos ang siyang my last say. In the end, it is God who has the last say. Kaya kung parang bago tintang kasete, something like intawling amano, nabingin kay principal, hindi ka parang matulog, yung mano, or something like that. Basta intawling na, yang intawling gabi, yung amano, makanya nila. Anyway, basta the point is, the last word in the end, ang Diyos ang siyang may huling salita. Kung ang nagpapapwede ang sa Kanya ang huling salita, parang matompiyang tao siguro. Nung ingobyerno yung huling salita, baka maghihintay tayo ng wala. Kung yung committee gumagawa ng mga assignment ng pare, ang huling salita, ay na, walang huling salita hanggang last minute na papalitan, depende kung sino sumisit-sit sa nakaupo dun sa palasyo. No? So, buti na lang po, ang mabuting balita, sinasabi sa atin, ang Diyos ang siyang huling salita. Bandang huli, ibig sabihin po nito, manalig kayo maniwala kayo, sa huli, bandang huli, ang awa ng Diyos ang siyang mananatili. Ang katarungan ng Diyos ang siyang magpapagig. At ang pag-ibig at ang kapayapaan ng Diyos ang siyang mangingibabaw bandang huli. Dahil nasa Kanya ang huling salita. Ano pa kami naniniwala dyan? Ito, may gera na naman sa Middle East. May nagpasabog na naman ang bomba sa ganitong lugar. At meron pa tayong mga kalamidad at ibang sakuna na inaasahan bago matapos ang taon. Paano magiging huling salita ang Diyos? Ito, may gera na naman ang what? Ilang gera na po ang naranasan natin. At tumigil din ang Diyos ang siya huling salita.
Inanapunsa ko na ang nalampasan natin at nandito pa rin tayo. Ang Diyos pa rin ang siyang pumili sa ina. Ilang problema ng pinasukan natin at nalampasan natin. At alam natin, manamuli, ang kalooban ng Diyos ang siya rin pumili sa ina. Noong ako po ay nasa doon sa unang parokya ko sa Baliti, may isang matandang babae doon na nabubuhay na mag-isa. Dati po siyang madre, at ngayon, kapit-bahay ko doon sa kumbento ko sa Baliti, kahit nangangapak na lang, kahit ditubot na lang, mag-isa po talaga, mag-isa siya doon sa maliit na bahay niya. At mula po nung dumating ako sa Baliti, lagi kong sinasabi sa akin, pakitapos ng isa, mamamatay na ako bukas. At pag namatay na ako, sa'yo na yung bahay ko. Kaya ako hindi ko yan magsalita ng ganyan. And then the next day, nandun na naman siya, hindi siya namatay. Sasabihin na naman, mamamatay na ako bukas. Feel ko mamamatay na ako bukas. Sa'yo na lahat ang gamit ko. Alam mo, wala akong gamit yung bahay niya. So, minsan po, araw-araw yung sinasabi niya sa akin. So, ba't sabi ko sa kanya, hindi ikaw ang magsasabi kung kailan ka mamamatay. Diyos ang magsasabi kung kailan ka mamamatay. Hindi ikaw ang huling salita, Diyos ang huling salita. So would you believe for 8 years na nandun ako sa Baliti? Araw-araw, 8 years sinasabi niya, mamamatay na ako bukas. And then finally, last day ko doon ako, sabi ko, aalis na ako sa Baliti, buhay ko pa, kita mo? Ang Diyos ang may last day. And then sabi niya, sama ako sa iyo. Ay, ako hindi pwede. Sabi ko, wala ko pwede lang. Anyway, believe it or not, the day I left Baliti, that morning, she died. Then I have to go back. Ako dapat bumalik para ayusin yung bahay niya, ayusin yung babaho niya, ayusin po yung damit niya, gano'n. So, hindi po sa atin. It is God who will have the last say. Maniwala ako. Amen? Amen. Ikalawa po katotohanan. Ang lahat, kaya sinabi pala ni Lord sa Gospel of Timothy, lahat lilipas, but my words will remain. Ibig sabihin, siya ang may last say about how things, when things will end. Amen? Amen. Ikalawa po, ang lahat ng bagay ay magtatapos. Ayaw man natin o hindi, tanggap man natin o hindi, nakahanda man tayo o hindi, all things will come to an end. Lahat ng bagay ay magwawakas. Pati po itong bagong pinagawa nating simbahan ay darating ang araw magwawakas din. Pati po itong samahan natin dito sa St. Jude, magwawakas din pagdating ng araw. Pati ang samahan ninyo mag-asawa ay darating ang araw, isa sa inyo magpapaalam at siyang una ng alis at lahat ng bagay magwawakas. Si Holiness Mamayin kumanta, ang lahat ng bagay ay may wakas, tulad din ng pag-ibig mo. Lahat ng bagay magwawakas. Minsan po may isang reporter na nabigyan ng pagkakataon para ma-interview si God. For one occasion, sabi ng anghel, okay, you are given this rare opportunity to interview God, but you will only be permitted one question. Isa lang ang tanong, pwede yung tanong kay Lord. Sa itong reporter, wow, rare opportunity, a grand chance to interview the Lord. Pero one question lang, so buong gabi nag-isip siya, ano ang pwede niyang isang itanong kay Lord? So madamuri nakaisip siya. By the time of the interview, he was dead. And then the Lord indeed met him. Okay, sabi niya, now is your chance to ask me just one question. At ito po ang tanong ng report. God, sabi niya, alam mo po kayo ang lumikha ng lahat. Pero pakisabi sa akin, kayo ang lumikha ng lahat ng